And together, tanawang ta. We don't want to sacrifice, we don't give things for God para sa iyang himaya. And sometimes it pains give, disappear sa aton. And you know what? Talan kita makadto sa langit. And there's something that God really gives. In John 3:16, for God so loved the world. Cellphone mo, basi, ara pa na da. Sino di sa inyo gusto? May singit na di ba? Kasi pwede pa masingit. As a pleasing sacrifice, Lord, I offer you my life. And once again, you, everything I've been through, use it for your glory. Ano man, Lord, kung pwede tani, papawayon mo na lang akong ginikanan. Saling kaya mo na balang ginapamisa ko. What is my life after? Kung wala na akong ginikanan. As you can see, no, kasyado sa akong ka-happyful, do ka-joyful, ano ko, wala problema. But then, isa sa naghatag sa akong kusog, nga ang life must go on, be aside kay Lord. Isa nga akong nga ginikanan. Muot basta, no, kasakit man, no, as a bata. May basic dito. Ano, sana na ya. So may upas, may upa. May upas guys. Guys, kita naman yung upa. Sini face pa. Kinik sa ino. Picture na wala sa inyo. Gusto na picture na. Hashtag go. Hashtag go. Guys, ang lawa. Picture na. Hashtag Mag-upload guys sa hashtag go. Hashtag go. Ay. Boy na, ibang boy ha. Kamu dapat tahu si Lord. Come si Lord sa members. Hashtag go. At sabi nila, in 3, wala pa. Kanila, tungan. Groupie. Alright, ready. Dali lang kayo pasko, sino niya? Dali lang. Guys ha, sorry. Ito nung kain nyo nila, yung pasko. Pastor. Sige na. Totoo na kita. 3, 2, 1. Hashtag go. Hashtag go na lang. Okay na. Thank you again. Ano what? Martin. Pictures na ka na. Ano what? Picturean ko mo ka na. Ayos lang. Si Vic niya, sunog kita po. Solid kayo. Na, no ko na. Alright. Tulo, joke lang. Namin man, na-enjoy ko man ka. For group members. Na, no, makita ko kung paano mag-ikot sa Wala ko Sige, go. This Summer Youth Camp 2019 close! Algo! Everyone, let's stand up and sing and dance our theme song! Bali, sa din na part ng since declare na close ang camp, ang nagkanta na lang kami sa team song, kami saot ng amoy kay pagkatapos sa bonfire din na bali na tabo itong ginsunog ang gipa-collect ang mga items na gina-value gid sa mga young people na hindi nila kaya i-surrender.
ginaas na i-submit nila, butang nila sa isa ka bag. Dayon ang bag ko, ginbayluan din gulpi lang. Sa tang gina-blindfold sila, kung ipakita ang bag to, naging sunog. Pero ang totoo, dili, nang wala to ginsunog ang bag. Ang mo to, grabe to, ibi sang iban, kaya binilang cellphone nila, mga wallet, camera, ng mga pictures ang loved ones nila, na balahaw, na sunog man gid. Pero ang dali, na dasig lang kamot sa upod ko, ginislan niya kay gintago ang isa ka bag. Ang may lang anyway sa nagsala nang amoy sa din niya part lang kami nang last na lang gid na kanta-kanta kay amo nimo ng last night na usually mga kabataan mapulaw na niya sa aga ka ganun amo ning last na maka-enjoy gid sang natapos na ang ang kanta-kanta nagkapagsaot namon nag-lights out tayo kang iban mayroong option pulaw magtulog pero laban sila sa mga campers story as aga nag-gitara nag-camming nang ako naguba di ako nagrupo nagbisyo sa gulpi nag-black ang screen i-explain ko lang later kag ako nagpiging kwa lang ko sa salakyan kagamba ko maigda lang ako kadali yung kibot natulugan ko dayon so amo na hindi lang ko matingala na why kumain kakwa video so ari yung pagka next day kung ari ko sa voice dorm mga campers tulog pa grabe lapilap yun isa gulo ko labi grabe tulog pa din sila tulog pa din sila Japon guys, grabe ito nagbaili ka magabi morning Meg morning Colgate para bugtaw pangimos na pamahon na to day guy bugtaw girls, bugtaw na ka makipangimos. Mamahon to guy. Morning, teacher. Bugtaw na pangimos. Bugtaw na. Uy, bugtaw na. Uy, bugtaw na mangimos. Mangimos na. Good morning. Make, Jib, bugtaw na, Jib. Mangimos na. Mamahon na to guy. Ha? Hindi na ako gamot tao, pero ginugay lumag-ulalo pagtagod na ako. Bako na kayo mga limos na. Joel, okay ka lang Joel? Hey guys, good morning. Ang oras sa buong 6 o'clock na. Mas matingala ko muna yung camera ko. Nag-visual ako ng isa camera. Nag-black lang ilang screen sa viewfinder. Yati, why ko kabalo. Ipa-check pala mag-abot ko. Grabe na kaya ko mag-ed nang wala internet for 3 days. So buong karoon kayo mga 9 o'clock pupulit na kami. Tulog pa mga campers. Ara sila kahit na naman ibang view ko kay kanami gid. Sunrise dayon sila lumang muna ara sila gakatulog. Uy, morning. Ay, grabe nag-enjoy ko sa Camp Kid kay nang especially sa last night kay balaw nang mayara activity bisan ako kumulo ko do ka lang to na pretend lang balaw nang asa ko do na intuan na do mapati mo ko ba sa ila sa activity kay why ko nakita ang bag na ginislan kay bali ang ginobra kay patipon ang ila magamit
kagimbutang sa isa ka bag, kagin sa haboy sa kalayo. Tiway ko nakita, ginambala ko nila na isla nilang bag. Tiway ko nakita, ginislan, ginhaboy lang nila sa kalayo, kagin tutdan dayon. Kaya mabisan ako doon pati, kag doon makita ko ng mga campers nagilibi kaya ilang mga importante na bagay balaw ng ginpangpasa nila. Tama na. Ito mamabatsagan ko na batsagan sa mga campers kay daan ng ginatag nila kido ako na-convince ko na totoo dito ya. Grabe gid ang impact sang isang activity to kagabi kagang bonfire sa jagid. Nagado ko dako sang kalayo. Alagang na yun ang bonfire. Okay, okay. Congratulations! Sayang ang shades. Nasa kang shades? Budots as a growth, no? Diba? Picture, tapos mabudots, maalay sila budots. Ano? Sa ating sumura na ako kay ka. Picture tanay! Ito yung picture tanay. Manang Roji, Manang Roji, Manang Roji. Gumusaw. Bako, dito niya. Yeah. Uy, tanan ka mo. Guys, bali tapos ng camp, papuri na kami. Ara na sakyan naman sa likod. Nag-enjoy ko, bali mga 72 hours ko wala ka internet. Na kagasadya sang games, sigdamo, gay bata, nag-enjoy. Nakidama naman ko na meet new friends. Kag may lang si Pitpit na kapas. Say hi, Pit. Hi. Guys, thank you guys sa paglantaw. Make sure to subscribe sa channel ko. Kag ng like na kag-share kag follow. Thank you, guys.